Santos yang araw, magsikayo namin mga kaaro. Ito na naman si Kaaro, nangungulit. Ayan, may sinalukon kin mga kaaro, may timur-timur na manok. Oras at tini may timur-timur na manok mga kaaro. Paano malinis? May kita bato may manok ka ini. Masih Kaaro, mamapar lang kailangan tuloy nyug. Kumusta kila namin mga Kaaro? Pumunta tayo sa kila Batitan. Itala may bawang mga Kaaro. Kinbanaya shout out kumanaya ikin si Jerry Aquino, in shout out takala tumbok sibuyas. Salamat at pambabantay mo Jerry Aquino. Sana may sili dan tayo sili tapano walay agasang to da isi may kanan tayo. Okay, kaya igisat ini mga Kaaro taba da iso labat so taba mataba-taba may timo mga Kaaro. Bawang yun, tumbukan sa atin, taywa, sibuyas, sili, mga Kaaro. Kan sabay pula. Kan pula igisa may kin, mga Kaaro. May timur-timur. Timur na manok. 150 sa kikilo sa atin, mga Kaaro. Siyempre, kargaan timalay tauyo, mga Kaaro. Ang ganun ilot ko yan mga Kaaro, saragton kargaan tayo mga ituka. Ang ganun ilot ko yan mga Kaaro, saragton yung ipangan, saragton yung iputan mga Kaaro. Kulay kila ng tilabayo yung mga Kaaro ni mamantika lah may kin alot-alot tampo mga Kaaro. Nih tala ni puro timba ba may timo ang aliw na may kin mga Kaaro balibalitan may kinitimo mak sila mang high blood santay natin manggaway kin ay pipi ay tig lang pipi yung santay kargan tayo na sibuyas mga Kaaro. Paano balibalitin ko tansili ano walay agasang ko may tayo pipino balibalitan natin mga Kaaro. Yad laman na pipino gagan pula asin kandi sana may paminta. Siyempre sobrang lansatan mga Kaaro may tuka ganti rin tuka medya para ko sa kagagditan niya tuka mga Kaaro. Pero ayos labat tada ni dagong ni ito kaya ni tala may finished product to mga Kaaro ni bali masantos lalabid si kayo namin mga Kaaro mga bila mandam tayo namin mandam kayo makalagtad kaabungan nyo mga Kaaro. Sabay-sabay tayo sabaw to may tabay timur-timur saan wala may inulag diyaw. Mantay namin mga Kaaro sabay-sabay tila kapano yun santi kalau sa mga nalantala. Kumusta kila namin mga Kaaro. Salamat at sarang mambabantay mo na ibigop mga Kaaro. Nagtakilasan sa akin may kayo. Sasalamat agad si kita. Huwag tang kayong ibabatikan. Huwag tang kayong mansusuporta tsak mga Kaaro. Bali-bali panangantin panangantin timo simple luto labat ya mga Kaaro. Magang ganon yung luto sali yung gabong mga Kaaro.
ampat na riyo tanado at ugarugatan atay pipino ay tanatay timo-timo ay balibahad pa na nga nito. Ingat kailan namin mga kaaro. Magbalaga salamat naman kasi kayo. Akan mambabantay kumunta i-share yung making ko mga kaaro video. Man subscribe kay YouTube channel ko Aro Vlog.